If you see guys, marami-rami na rin yung tao dito sa beachfront. Hindi natin makikita yung sunrise dito. Yan. Medyo maulap dun sa bandang dulo. So mukhang mamaya pa natin makikita kung tataas siya. Yun. Sa ngayon kasi wala. Hindi natin siya ayan guys. Pero masarap yung simoy ng hangin dito. And then maalon pa rin naman siya pero hindi siya tulad kahapon. Yan. Ganyan pa rin siya kaalon. Yan, umaabot pa rito yung tubig. Medyo di pa rin ako bumababa kasi umaabot dito sa may abot pa rin dito sa bandang taas yung tubig. Ayan. Marami na yung nag-aabang dito eh. No? Oo. Ayan o. Lakas. Ayan sila nag-aabang. Nag-aabang dito ng sunrise sa Baler. Ang bilis ng tatlong araw ko dito. Mamaya alis na tayo dito and uwi na tayo sa Maynila. Yun guys, mas kita ngayon yung mga bundok. Yan yung famous, yung Ermita Hill, and then yan yung pinuntahan natin kahapon, yung rock formation dun sa dulo. Yan. Yan sila, yung mga nag-aabang. Dito mas marami-rami nag-aabang. Nauna tayo dun sa dulo. Yan sila, kabang. Yan. Yan guys. Gusto ko lang dito sa Baler is mababait yung mga tao. And then pag may tanong ka, talagang i-assist ka nila. Hindi masusungit yung mga tao dito, mostly. Kaya yun, sabi ko mababait sila. Yan, matulungin. Wala akong masabi, mababait sila. Ayan. Sis one, may palat pa rin. Hindi lang kasing ganda ng yung sand dito, hindi lang kasing ganda doon sa Boracay. Ano siya? Black. Hindi naman black. Brown siya na medyo black. Dark na brown. Yun nga. Dito marami-rami pa ng tao. Ngayon naman. Tingin ka karamihan, uuwi na rin mamaya. Yan. Ganda oh. Mas talaga ng alon. May naliligo pero bawal yan kasi ano rin
Ayan guys, nagpakita na yung araw. Yun no. Sunrise in Baler. Wow. Yan nyo naman. Ay, ganda. Ayan guys. Yan yung sunrise. Tingnan nyo naman. Ayan na. Umalis na yung araw. Ay, hindi naman umalis. Umalis tuloy. Nagtago dun sa mga ulap. Ayan guys, ang ganda. Ayan. Nakaharang lang yung mga ulap eh. Ayan guys. Marami nag-aabang. Marami mga nag-abang dito sa sunrise. Nakaharang lang yung mga ulap na yan eh. Ayan guys. Tingnan natin kung ayan. Galing. Witness natin yung sunrise dito. Bilis nga lang niya, bilis niya siguro mga isang minuto, wala pa isang minuto. Yan. Ito. So yun guys, yan na. Yan na yung sunrise. What a view. Wow, ang ganda. Hindi ko lang ulit na witness yung ganitong sunrise dito sa bandang Pacific Ocean. Ano? Ganda. Wow. Yun, may nagkapalipad ang drone, no? Kapalipad ang drone. Yan guys. Wow. Mga nag-witness. Yan, lakad-lakad muna tayo dito sa beachfront ng Baler. Yan natin makakain. Hanap tayo ng breakfast. Kain tayo. After neto. Hindi na natin kung makakahanap tayo. Hindi natin saan tayo pwede mag-breakfast. Then later on, mag-prepare na tayo pauwi. Ready na natin yung mga gamit natin. Maraming tao dito. Ayan. Nakatuloy tayo dito sa beachfront.
Oops. Ayan. Hindi tayo mabasa. Dito tayo. Punta tayo doon sa gitna. Doon may mga pwede makainan. Yan guys, yan, naayos ko na yung kwarto. Para naman pag umalis ako rito hindi nakakaya sa may-ari. Yan. Yan, malinis na po siya. Yan, maliban dyan sa chichirya na yan. Hindi ko pa siya nakain. Simula ng Sabado. And then yung mga mineral water ko, tinabi ko lang, nilagay ko lang dyan sa tabi ng basurahan. Yan, charge ko pa yung cellphone ko bago ako bumayahe. Tansya ko sa biyahe ko mga around 8 to 9 hours. Kasi pupunta pa tayo ng Cabanatuan. Kasi fully book ngayon yung papuntang Maynila. So yun guys, ayan ang CR. Siyempre yung CR kailangan malinis din. Yan. Okay, so akit tayo sa taas muna bago tayo umalis dito sa Isagire Pension House. Yan guys, yung labas ng aking accommodation dito sa lobby. So ito yung reception. Yan ang reception area. Ito yung main door. Ito yung ibang kwarto rito. Yan. Ito yung reception area. So akit tayo sa taas. So ito yung bucket ng second floor. Yan. So ito yung kalsada dito sa may Sabang Beach. Yan. Tayo dito sa may lobby ng second floor. So ito ang ganda. Yan, sa bawat floor may ganyan. Hot water po yan. Akit tayo sa third floor. So guys. Yan. Yan. Ganda ngayon ng panahon, no? Tingnan nyo. Yan, bye-bye Baler. See you again, God willing, dito sa Baler. Yan. Yan guys. Ganda ng view. Yan o. Baka hindi ngayon maano yung alon. Yan o. Yan. Pakyat tayo dito sa fourth floor. Pero yan yung kabuuan nitong third floor. Yan, may mga upuan dito. Pwede ka mag-relax. Kung sawang-sawa ka na sa room mo, yan, pwede ka pupunta rito. So, ito yung fourth floor. Ito yung parang terrace. Yan, pwede ka magsampay dito. Yan. Dito yung pwede sambayan. May kwarto tuloy. May mesa at upuan din dito. Gusto mong mag-relax. Yan, yung buong view ng Baler. Mga bundok. Sierra Madre. Yan, Sierra Madre is, yan yung may bagyo dito sa Pilipinas. Yan yung pangunahing umaharang para hindi lumakas yung bagyo. Yan, Sierra Madre.
Haba niya, yun, hanggang dun, oh. Yun. Yun siya. And then, ito yung Pacific Ocean. Yan siguro yung reason kung bakit malakas yung alon dito dahil nakaharap siya sa Pacific Ocean. Kaya yan, malakas ang hangin. Yan, daming naliligo ngayon and then nagsisurf. Dahil di masyadong maalon. Ayun guys, check out na po tayo. Ayan, nandito na ibang gamit ko. Ayan. Check out na tayo. Ate, check out na po ako. Check out. Oo, mag-out na. Baka kailangan ko na umalis dahil baka Ay, ikaw lang mag-isa, sir? Oo, ako lang. Sige po, ingat. Eh, yung number nyo ng ano, pwede rin pag mag-book ulit. Sige po, te. Ano na po ako? Reservation lang ba? Wala, ano lang ako, magcha-chance. Doon sa may baka magkabanatuan na ako kasi wala nang ano. Nag-isa lang naman. Oo. Sige po, te. Ano na po ako? Yan. Magantay muna tayo ng tricycle na papuntang Central Terminal. Ayan, guys. Sige po. Ito na lang. Sige po. Central Terminal. Doon yung pagkabanatuan, no? Ayan guys, nandito na tayo sa terminal, Central Terminal ng Baler. Ayan, nag-aabang tayo ng bus ngayon papuntang Cabanatuan. Ang dami nakapila ngayon. Kaya, yun. Ayan, papunta tayo ng Cabanatuan. Sakay tayo dito sa Foster. Again guys, thank you very much for supporting my Baler Aurora Province travel series or travel vlog series. Nagpapasalamat ako ng marami sa inyong lahat sa panonood, lalo na sa pag-subscribe sa aking channel, YouTube channel, and yun din sa lahat ng mga nanood. So again guys, thanks for watching and I'll see you on my next video.
Bye-bye. Thank you very much.